Ayun guys, katatapos lang namin magtiya sa luto. Sa kami ng grocery. Grocery. Bilang ikaw ang nahihirapan. Ang daming ko rin pinagululuhan. Bilang ikaw. Pogi, ba't ka nagpalit ng sapatos? Ikaw ang nahihirapan. Namin ko rin guguluhan. Grocery. May sabon kayo, Bi? Soap. Powder. Ito. Ilan? 6? 6 pa piraso yan. Ang isang dosina, 6 no? Sige. 12 ba yan? Ano bang mabango? Ito ba talaga mabango o yung dilaw? Paiksain natin. Alin bang mabango, Bi? Ito ba o yung dilaw? Yung kulay ba? Kulay. Alin ang mabango? Hindi ka naglalaba? Mayaman ka siguro ah. Sana all mayaman. Ano pa ba? Kape? Yung hindi mapait? Creamy white? Kalati lang? Sige, nakasimangot ka. Nakasimangot ah. Dami na talaga yan. Hindi na maubos yan. Ay tama lang kalahati. Kano lahat, Bi? $133. PD 130 na lang. Tawad na ang tres. Hindi ba magtawad? Hindi pwede magtawad? Grabe ka naman. Ang Diyos nga marunong magpatawad, ikaw pa kaya? Kalangiti ka, Bibi ah. Kahit ito na lang, wala akong barya, Bibi. Ito na lang oh. Kala ko bawal ang plastic. Sabagay ang mga plastic sa mga taong plastic lang yan. Ganun. Bakit di ka pa plastic? Thank you. Bye bye. Tara na. Sabon. Kape. Pero na, matay ako naman. Iyo, automatic. So ayun guys, palakad na kami. Meron pa yan. Automatic mamaya. Bula-bulahan mo si ate. Oo, kasama niya sa vlog. Hindi, practice man lang ako. Practice. May ulam na, Nay. Sayang. May ulam na.
hapon, ano? May ulam na kasi na eh. May tagapalingki po kasi kami ay. Barbecue. Wow. Sarap. Barbecue. Tayo sa waiting. Nagiging kuha na kita. Tawag niyan. Yung gamblers. Lahat na lang ng swerte. Nagipagsapalaran kung ano ang magandang kapalaran. Pagtapos ng luto, waiting. Pagtapos ng waiting, nothing. Luto, waiting, nothing. Tomorrow is another day, taya na naman. Ano ba yan, danting buhay ito? Buhay ka naman dante sa camera. Giya di, seryoso ay. Sana all, seryoso. Mamaya upload ko ni Dante. Makikita mo na yung hay, isko awak sa langit. Savings naman tayo ng pera, patalo naman tayo. Ay, Diyos ko ama, ano kaya magandang na meron tayaan? Hindi talaga tatama. Kaninang umaga na alaala ko. Mahirap talaga. Mahirap talagang tamaan. Ba, talagang pag di mo aalagaan yan, pag nagbago-bago, mahirap. Parang dalawang balik po yung 31 ano? Oo, dalawa yan. Magkara-asawa. Pabalik din. Nato. 31. Tama ano? Dito na para na yun. Nato, 31, 36. Tama nga naman. Tapos Tama. sinundan, 31, 36 din. Pakihirapan niyang Isang guhit. Akala ilalayasan ko yung alaga. Gayaan yan ay. Nakakahalata yata may nag-aalaga. Gayaan na yan. Sige daw tayo, Pamilya yata. pataya daw ako tayo. 18, 19. Wala. 18. Yan, sunudan. Oo, kay ko na ito. Ha? Doon siya kay ano. Yan na, yan man lang naman ang matama. Yan na tayo natin. Siya lang. Sure bull na yan, tatama na yan. Nagugulpi lang.